Habang tumatagal, lalong pumoporma. Yan po ang ating 2024 New Raider R150 fuel injection from Suzuki Motorcycle. Meron tayong color dito na matte metallic Vibron Gray. Mga idols, bagong version po ito at bagong decals. Meron tong 3-tone livery or color. Makita nyo, meron siyang color gray, black, at blue combination. Sa mga idols po natin, kung gusto nyo pong magkaroon nitong ating bagong color and decals na to, ito po ay available dito po sa Suzuki Mangaldan, Pangasinan. Ito po ay under Guanzon. At itong ating bagong modelo na to mga idols, syempre pa, meron na tayong bagong presyo, 119,900 pesos na ngayon. At kung gusto nyo pong bumili ito by installment, ibibigay ko rin sa inyo yan. Kaya samahan nyo ako mga idols, isa-isahin po natin ang mga specs and features nito. Bakit nga ba lalong tumatagal lalong nagiging mabenta pa to, no? At talagang hinahanap ng mga idols natin. Actually, isa sa pinaka-best customized model dito sa atin sa Pilipinas. Marami po talaga nagpapa-customize ito, nagmo-modify at ginagawa na lang collector item. Itong ating Raider R150. Mapa-carburetor type man yan or itong ating fuel injection, pareho silang maporma mga idols. Kaya kung gusto nyo po nito at gusto nyo bumili, marami po tayong mga available units at stocks ito. Lalo na po dito sa Guanzon, Suzuki, Mangaldan. At kung taga Metro Manila kayo, meron naman po tayong mga branches dyan from Guanzon. Dyan po sa Suzuki Taytay Rizal at Suzuki Guanzon Roosevelt, Quezon City. Kaya minsan mga idols, napapaisip din tayo bakit hindi binabago ng Suzuki Motorcycle Philippines tong model na to, no? Ano kayang dahilan nila? Bakit hindi nila binabago ng design, binabago ng bagong upgrades or features? Ano kaya ang reason? Pero isa rin sa nakikita ko dyan, siyempre tataas lalo yung ating presyo kung lalagyan po ito ng ABS or traction control. Kaya mga idols, ito po, nandito tayo sa Suzuki Guanzon, Mangaldan, Pangasinan. Kung gusto nyo pong bumili, marami silang mga units dito na naka-display at yung mga ibang color, meron din sila dyan, white, red, blue, at yung black. So itong ating bagong Raider 150 Fi na to mga idols, ito po, bagong decals to. Makita naman po ninyo yung pormahan niya, talagang hindi pa huhuli sa mga underbone na meron tayo sa Pilipinas. Actually, siya pa rin ang number 1 pagdating sa performance. Napakabilis nito. Talagang binalalaban nila sa mga karera. Kaya mga idols, ito po ang ating feature para sa inyo. Samahan niyo ako. Alamin po natin lahat ng presyo nito, cash and installment, plus yung kanyang specs. At kung bibili ka ngayon mga idols, ang kanyang bagong presyo na ngayon ay SRP 119,900. May additional pang 2,000 pesos yan para sa ating LTO 3 years. Down payment naman natin 11,800, 36 months, 5,985 at rebate na 200 pesos. Yan po ang ating babayaran. And syempre para sa ating engine type, 147.3cc 4-stroke, single cylinder, double overhead camshaft. Kaya talagang malakas po ang ating performance ito. Liquid cooling na to, electronic fuel injection, 4 valves at 6-speed transmission. And para sa ating maximum power, 18.2 HP at 10,000 RPM, maximum torque 13.8 Newton meters at 8,500 RPM naman. So sa mga idols natin, syempre pagdating sa top speed ito, alam na naman ang magiging resulta nito, talagang napakabilis niyan. Dual start natin, electric at via kick. So dalawa yung ating starting system. So mas maganda to kasi syempre meron tayong option kung gusto natin ba sa kick or sa electric. And syempre naman para sa ating chassis, front suspension natin, naka-conventional telescopic forks to. At syempre, sigurado namang maganda ang performance niyan, hindi masyadong matagtag. At itong ating Raider 150, meron tayong monoshock absorber sa likuran via swing arm. At Showa brand po yung kanilang ginamit dito. Kaya talagang quality ang ating bounce dyan. Pagdating sa ating OBR, kahit meron tayong passenger, again, komportable pa rin tayo, pati na rin ang ating rider. Yun din naman na nagustuhan natin pagdating po sa parts at talagang quality po talaga nilalagay nila rito. Siyempre kung Showa yung ating suspension, siyempre mas maganda po ang performance niyan. Pang matagalan din kaya talagang quality po. Yan, itong mga ito yung ating braking system naman. Pagdating po sa ating front brake, siyempre itong ating single disc with 2-piston caliper, Tokiko caliper yan. At kita naman yung style ng ating disc, yan po ay wavy disc. So mas mabilis po at mas maganda yung ating kagat ng ating preno dyan. At yun nga, marami talaga nagre-request dito sa ating model na to ng sana magkaroon daw ng ABS, anti-lock braking system. Pero yun nga, ang ating nakikitang possibility is mas lalong mamahal itong ating model na to kung nilalagyan nila to ng ABS or traction control.
And para naman sa ating rear brake mga idol, siyempre naka-single disc din, Weybridge style, 1 piston caliper. Yan po ay Tokiko brand. And as a rider naman, lagi natin sinasabi, hindi naman natin na kahit ano pong ganda at galing po ng ating pagmumotor, siyempre mas okay pa rin na yung takbong ano lang tayo, sakto lang, para hindi tayo magdidisgrasya. Ano. At para naman sa sukat ng ating mga gulong, yung ating front tire, may sukat to na 70-90 by 17 inch. At yun nga, meron din mga nagre-request sana mas palakin pa nila yung gulong nito or palaparin. Pero ito nga to talaga yung kanyang model na design. Ano. So mas okay siyang tignan pag medyo maliit. At yung ating rear tire, ang sukat naman 80-90 by 17 inch. So nakikita rin natin, marami rin po talagang nag-modify nito. Mas manipis pa yung gulong, mas maliit pa. No? Yun po yung nakikita natin madalas para dito sa ating modification ng ating Raider 150. At ang ating wheelbase, 1,280mm ang sukat. At ito nga, siyempre, sakto lang din ang laki nito. Ground clearance naman, ang sukat ito ay 150mm mga idol. And para sa kanyang mga dimensions at sukat, masapapansin natin talagang hindi siya ganun kalakihan. Saktong-sakto lang talaga. Para sa ating weight, iyan po yung ating total weight kasama na ang gas at ang ating oil, 109 kilograms para dito sa ating Raider 150 fuel injection mga idol. Kita naman po yung ating upuan, napakasimple lang din. One piece na seat at ang sukat po ng seat height ito ay 765mm. Kaya ito mga idol, sinubukan din nating itry at sukatin itong ating Raider 150 fuel injection. So ayan, yung ating Raider 150 Fi, siyempre yung ating height 5'6". Ito, wala itong pinipiling rider. Pwede sa lahat to, kaya marami po talagang bumibili nito. Even though kahit mababa pa yung height mo, kayang-kaya mo ito. So 5'6 tayo, flat-footed. So walang problema sa sakay dito. Very comfortable para sa atin. And ang ganda nito sa Raider 150 Fi talagang pagdating sa performance, sulit na sulit. Matibay pa yung mga parts natin. And mga idol, itong ating Raider 150, siyempre pwede rin po tayo magsama ng ating passenger or OBR. Actually, naging OBR na ako dati dito. Nasakyan ko to, sumubay ako sa kapatid ko at siya yung mismong driver. Ako naman yung passenger niya. Okay naman po tayo. Talagang komportable naman. Kaya lang pag biglaan siya nagbe-brake, napapasudsub tayo sa harapan. So yan po, meron din tayong compartment na maliit dito sa may bandang gitna. Sa may pwede natin ilagay yung ating ORCR dyan, yung mga wallet natin. Siyempre, huwag niyong iwan pagka kayo aalis na. Plus itong ating susian mga idols, meron din tayong shutter lock para safe po itong ating Raider 150. Ilalak natin yan. At itong ating susi, may nag-request nga sa atin before. Sabi nila, gusto nila maging keyless na rin, or may version po tayo na may keyless na. At of course, itong ating fully digital instrument panel, yan po, kitang-kita naman po visible yung ating speedometer, yung ating trip meter, yung ating clock. Meron din tayong fuel gauge dito, plus yung ating RPM at yung ating neutral indicator, kung naka-neutral po tayo mga idols. Again, itong ating Raider 150, meron din itong backlight. So pagka inon nyo dun sa ating ilaw, yan, magkakaroon siya ng backlight na red. So maganda yan, lalo na pag gabi, kitang-kita at visible natin tong ating panel display mga idols. Kaya yan po ang ating fully digital instrument panel. Well, para naman sa ating ilaw, kita naman po ninyo. So naka-halogen bulb yung ating bulb type po yung ating mga signal indicator. Pero ito, meron din tong maliit na daytime running light dun sa bandang taas. At naka-LED yung ating headlight plus yung ating tail light. LED po yan. So halogen bulb yung ating signal indicators. So yan po yung ating mga ilaw para dito sa ating Raider 150. Of course, mas maganda sana kung full LED yung mga ilaw nating lahat. Mas matipid kasi sa battery yun. Plus, yun po ay talagang mas malinaw pagdating sa ating ilaw. So, mas visible tayo even may mga nakasunod sa atin or yung ating dinadaanan lalo na sa gabi. Kaya yan po yung ating mga other requests para dito sa ating model na to. Hopefully, marinig din tayo ng Suzuki Motorcycle Philippines at sana magkaroon na rin to ng passing light at yung ating hazard light. For emergency talagang magandang features yung ating hazard light mga idols. Especially pag umulan na malakas yung talagang zero visibility. Siyempre talagang hindi tayo makikita ng mga nasa harapan natin o nasa likuran. So mas better na meron tayong hazard light. Maganda po yun. Ito lang yung nagustuhan ko rito, yung mga quality ng mga parts na nakalagay sa kanya talagang masasabi nating matibay at maganda yung pagkakagawa. Gaya nitong ating footrest
Aluminum na, no? Ang ganda. At yung ating mga side stand at yung ating center stand. Kita naman po ninyo quality. Yan po ang ating bagong Raider 150 Fi metallic matte Pibron Gray. Ang presyo niya 119,900 pesos. At kung balak nyo bumili mga idols, pwede na rin akong i-PM sa ating FB page, Boyet Salabaria. Siyempre, tutulungan ko kayo makasecure ng unit ninyo. Mapaka-cash payment man yan or installment. Of course, huwag niyong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Pakihit po notification bell para lagi kayong updated. And like and follow nyo rin po ako sa ating FB page, Boyet Salabaria. Salamat po sa inyong pagsuporta. Mag-leave po kayo ng comment sa ating video. At of course, ride safe po palagi sa inyong mga idols. Ciao!